Susunduin namin sila mama at sila papa. Sobrang excited ako kasi every Christmas magkasama kami, hindi pwedeng hindi. Yeah. Don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing the mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Hindi po. Good evening, sir. 1,000 unleaded. Safety lang po tayo, sir. Sir, po. Hindi tayo, sir. 1,000 po. Sir, safety reminder saan po? Yeah, unknown brain, Marvin Divine, and we back. Took some time to pick my mind to see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking ass. Ngayon, medyo naantok tayo. Dahil wala pa tayong tulog. Bibili muna tayong Starbucks. Okay? Tara, samahan nyo kami. Let's go! Ganun talaga pag walang tulog. May McDo naman, pero iba talaga yung kape ng Starbucks. Kaya, kasi nakakatain. Ay, censored ko yan. Sorry. Hindi kami nakapasok. Balik kami. Kukuha kami face shield kasi bawal yung walang face shield. Ayun ha. Reminder yun. Dandaan nyo yun. Talagang batas na yun ngayon. Oo. Na dapat, all the time, may face shield tayo. Yeah. There you go. Face shield. Alright. May face shield na ako. Nakakuha na ako. Papasok ulit kami sa Starbucks. Thank you. That's it. Thank you. Guys, safety first. Kaya no, kailangan nyo na rin mag-pick up. Yan. Yung pangalan mo. Saka yung temperature kailangan nilagay. Contact tracing sabi ni Kuya. Yes.
Guys, for 300 pesos na kape. Palengke na lang. So, hindi naman na kailangan siya. Dito tayo. Pag may mga susunduin kayo na galing Calapan, Romblon, Mindoro, Puerto Princesa, yan, dito daw lahat yun. So ngayon antayin na lang natin yung mga galing ng Romblon. Okay. So dito muna tayo. Saan tayo? Dito ka naman nandap. So, dito na kami guys. Tatatain na rin kami. Ay! Oh, cut yan ka. Ang yan, ang yan. Tsaka wala ka rin naman tatay. Walang tatayan dito. Yan. Tabi namin si MUX. Ayan, Sir. X. Ano man yata? Ayan, 1:50 na. Naantay na lang namin sila mama at sila papa. Dito kami nag-park. Wala naman yatang bayad. Pero kung sisingilin kayo mamaya, i-vlog namin yan para at least aware kayo dun sa mga kailangang bayaran. And hopefully may lumihan dito. Eh, gusto namin mag-try nung lomi ng Batangas. Okay? Yes. So, see you later guys. Okay. May ulit, tulog muna kami. Bye! Guys, ito na yung pinakamasarap na lomi ng Batangas. Sobrang inaabangan natin tong lahat. Sobrang pinuntahan pa namin dito sa Batangas para lang matikman natin ang pinagmamayabang na lomi ng Batangas. Ito. Check it out.
It's a prank! It's a prank, guys. Sorry. Thank you, kuya. Finally, guys. Ito na. Hindi na prank to. This is it. Ito na. Tara. Hello, me. Natin yung loming ng Batangas or lomi sa Batangas. Since first time namin kumain ng lomi, hindi natin alam kung yung nakain ba natin dito ay legit or is a prank. Kaya naman ang tawag dito ay lomi sa Batangas. Medyo masarap naman, may laman naman. May fishball, may kikiam, may chorizo. Sarap naman siya, so yun nga. First time namin kumain, kaya mamaya pag pauwi, dadaan kami sa mga lumihan talaga. Kung may bukas pa. Hindi na pala kaya. Alas 2 na. Hinahantay na namin yung barko galing Romblon. At kami nantok na rin. Medyo masarap naman siya, totoo. Kulang lang siguro sa, ewan ko, toyo or ewan ko sa seasoning siguro or ano. Yung chorizo na lang. Sobrang, hindi mo alam kung hotdog or ano talaga. Pero chorizo. Dami alam. Gusto yung tikman? Yeah. Masa. Masa. Ganda. Din. Tira ko. Yes, teka. Ayun na guys. Makikita na natin si Mama at si Papa dyan. Kaya Ay ba? Ay, sorry. Kamusta pa? Yate ini nga. Yate. Tornerino ginawa ng kubat. Bapo ah. Ready gid kami sa virus. Guys, ito na. Say hi to Kuya JP's channel. Hi guys, ngayon. Ayan, si Mama Sally, si Papa John, si Bonbon. Alas 2, dumating sila. Ayan. Wala silang dala, wala silang pasalubong. Pabalikin na natin to ng Romblon. Wala man lang bato, wala Tara na. isda. Tara na. Wala ka man sasakyan nini pare. Akala. Natakot ako sa mga virus. Niyayakap ko si Mama, tinutulak niya ako. Ewan ko ba dyan? Ayan, so Ako na be? Ako. dito pala. Ayan. Nagpatulong na po siya. Mga kapotski. Hindi niya kinaya mag- Kaya pala di ako na makatulog eh. Nagising akong alas 2, di na ako makatulog. Kaya pala. Paano ma? Ma, paano? Ma, paano to ma? Basta pa din ang pagsaot mo. Father! Sita na kuya. Hello, Father!
Si Danay! Tara! Kaya ka Christmas na